What is up mga amigo, and good morning and welcome back again to my YouTube channel. It's been a long day mga amigo, na wala ta naka-upload og mga videos sa atong channel kay you know na medyo na busy ta light sa atong small business nga top silogan, and then now try na kong balik og upload mga siguro this week. So since wala ko upload, last akong upload is katong gimbal then nag-LS lang ko, then karon supposed to be na ako i-unboxing nga orders from Lazada. Yes, Lazada. Mga amigo yung nag-order di ay ko og nag-order ko og mouse para sa computer. So Lazada lang ako nag-order kay naamon ko yung mga promo sa Lazada. So ang original pricing niya amigo ay 500 plus, so nag-range na lang siya karon ng 200. So, gi-grab na ko siya kay tama to, Logitech. RAKK nga brand. So, nasa DPI. So, for gaming, okay ba siya for gaming? So, tara mga, let's go. Hush. First thing of all, siyempre ang atong kuhan. Resibo na siya nila. Mouse na siya, mouse. Mouse RAKK. Home run tweets, life cycle of 20 million clicks. 20 million clicks. Pag umana mo sa 20 million clicks, ang pasabotan ng 20 million clicks, wala na, maguba na imong mouse. So, siguro naroon na siya sa 2 months. 2 months siguro, nasa 2 months. 20 million clicks, di man ka, kada adlaw ka magdula, kada adlaw ka mag-click. So, 20 million clicks na. I think 2 months or 3 months na siya. Ayan. Ito mag-inabrihan ni Goy, tanawa oh. Gisi na sa daan. Yung gilikids mo nila product. Okay. Specification, Omron switch rated for 20 million clicks. Ragid siya lagi. Unique, it's lighting on the fly sensitivity, adjustment, 6D view, buttons up to 2400 dpi. Oh, na. Mo kung gipalit ni Goy, kaya na si DPI. So ang DPI nag-base siya into bisag naka-settings na imong kuan sa computer, imong sensitivity, then pwede po ka mag-adjust diri sa sensitivity niya. So that's why mas okay jud ang naay DPI nga mouse mo palitan. So let's go to the product. Mga amigoy. And then so ang iyahang wrap kuan amigoy, dili sa imong wire gibalot pa siya og murang tela. So you can say USB port sa amigoy. Then USB port, then ora siya, okay. Muna akong pasabot nga DPI nga mouse mo guys. Kani siyang naa siya adjustment diri sa kilid. Mo gani siya adjustment. Mo siya DPI, and then diri sa mabaw, yung scroll up, scroll down. So dili na to matestingan karon mi kay ganawa sa balay. So ang review ani taud-taud na mi guys, mag-review ko sa balay, muuli ko niya. So iyang kabugaton mi guys, I think naa siya sa siya diri nasa sa mga kwan, I think nasa 20 grams, 30 grams ang mga 1 port, pilang lang 1 port, 250 ngayon na. Okay, alright, so review mi guys, kita taon niya.
What is up mga amigoy, and welcome back again to my YouTube channel. Yes, itutuloy natin yung usapan natin kanina mga amigoy, no? So nakauwi na ako sa bahay. So ning uli na di ko sa balay para mag-review ta aning RAKK nga mouse. So yan, sa mga hindi pa nakakaalam sa sa mga live stream ko sa mga laro, sa YouTube, sa Facebook, ito yung setup ko, guys. Papakikita ko sa inyo, guys, ha. Ito yung setup ko, guys. Yan mga amigoy. Yan lang po ang simpleng setup natin, no. Andiyan sa baba yung CPU. Then yung microphone natin, yung microphone condenser, saka yung camera andun. Saka ito yan. Dito lang. Yan. So nakakita naman sa ito ang setup migoy, no. So that's why nagpalitaan kay ang mouse na ito nga tag 150 hon migoy kani actually tag 150 hon hindi siya mais porting gaan na so medyo inig magdula ta medyo siya bati gud siya paminaw dugay maklik intensity dugay siya maklik grabe duot pa ni magmayo so that's why naakit atong RAKK nga mouse. So let's go atong reviewhan atong sulayan dito. So, mga na siya mga amigoy, no? So, bugat ko siya compare sa daan na itong mouse, oh. Huwag siya, wala siyang kaluluwa. Wala siyang kinabuhi ng mouse. Okay. Ito na siya yung review. Ito na siya yung review, amigoy, nga magdula tag games. Ito siya tag testingan. Testinganin. Ba? Dinner ako. Maswata. Kani. Compare mo sa Oo, bugat siya. subugat na siya. Ay, ilabay, magamit na sa pikas. So, testinganin natin migoy. Stop na. Hindi makita ay sabal yung manggon. So yan, kanimo na mga migoy at anong gisugdan ang atong gamit nga itong bagong mouse na RAKK. So karon na ata sa practice mode, training mode ta sa training mode. So atong matestingan, paduol ra gamay sa mouse mga. Yan no. So wala paminaw na ko, murag wala naman ko i-throwhon kayo, no? So, dili lang tama. Kuha ta og times 8. Doon, kuhaan, di ka punta sa training. Kabuang, yung mga tabaghaka. Kuhaan, bread. Pusel, iti. Ay, iti ulit dala. Dapat kanina dito ay 16 na yun dito. Ay, ito 16 ka. Nya, unsa na feel nimo? Dito, wala pa. Yan no, maginani ra ko. Galabal ako ulo galantaw eh. Alright mga migoy, so far sa akong concern na nanganak migoy, sa akong review karon, total review, it's okay siya, mugana siya. Imo ra man siyang i-switch diri nga gusto ka imong DPI is hinay ka muli gusto sa kay imong DPI nga murag nagala mo ana sa kay bantik ka, so good kaysa para sa kwara.
take note no mga amigos, dili ni siya sponsored ha. This is I bought this on my money, so shout out sa lahat ng aking mga ka-team So patuloy lang tayo hanggat sa mamuni. Congratulations nga pala sa mga team na nag-muni na, sina It's Ayla, Bishibang, Harley, and with the delegates, Kim's Date Vlog, ang pinakalahi nga na muni, ang pinakagwapo din sa mga Pahpy-TV.